Ito mga boss, gagamit tayo ng primer na original. So ang nangyari nito, katulad nito, sinama ko na dito para buuhan na yan. So lilihain pa natin dito ganon. Yan, para ito lilihain natin pag ganito. Mag-iwan na tayo ng konti dyan. Yan, bubuuhin na natin yan. Katulad nito, so lilihain na natin ulit yan para hindi na tayo magtitip. Katulad nyo, no? Lilihaw na ng 500 yan para dito, para isang tip lang, diretso na. Pati dito, diretso na. Pero 500 na yung gamit ko, kabayan, no? 500 na to, ha. Yan, no? Pwede hindi na natin yan malagyan ng primer. Yung parang overspray na ang mangyayari yan, naabot siya ng overspray. Ano? Ganon ang technique para isahan lang na yung tape. Hindi na tayo magtitape ng marami. Ano? Ganon ang technique. Kasi original primer yung gamitin natin dito kasi malaking tama to. Madami. Tulad nito. So, ano? Dito sama natin yan dito. Yan, o. Ano? Tapos magtitape tayo kahit dyan tayo magtape sa pinaglihaan, yung pinakadulo. Kasi 500 naman yan. Hindi nakasama yan, walang problema yan. Yung technique.